Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Higit 1,000 pamilya apektado ng flash flood sa Banawi, Ifugao. Military underwater drone na diskubre sa karagatan ng Pasukin, Ilocos Norte. President BBM at Congressman Marco Wangco nagpulong tungkol sa Bataan Nuclear Power Plant. Red Cross nangangailangan ng dagdag na supply ng dugo dahil sa patuloy na pagdami ng mga dengue patient. Pansit Canton, delikado raw sa kalusugan. Cacao production sa Cordillera, pinalalakas. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyanan na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Inaalam ngayon ng mga otoridad kung saan galing ang natagpuang underwater military surveillance drone na napadpad sa karagatan ng Pasukin, Ilocos Norte. Magbabalita, Charles Limon. Bandang alas 10:30 ng umaga kahapon, nadiskubre ng mga mangingisda ang underwater drone sa karagatan ng Pasukin, Ilocos Norte. Ito po ay itinawag ng ating mga kasamahan sa Philippine Coast Guard na nakabase sa Barangay Davila, Pasukin, Ilocos Norte. At ayon sa kanila, ito ay nakuha ng isang ating kababayan na mangingisda. Noong umaga din na yun na itinurn over sa kanila o kaya ay dinala sa Pampang at inireport sa kanila ay agad nilang pinuntahan. Sa investigasyon ng pulisya, natagpuan ito 30 nautical miles northwest ng Philippine Sea sa Barangay Davila. Agad itong dinala sa Provincial Explosives and K9 Unit upang masuri kung negatibo ito sa anumang pampasabog o droga. Sumunod na kinilatis ito ng Philippine Navy at Philippine Air Force. Dito na kumpirmang hindi ito ordinaryong underwater drone. Pagka tingin nila, ito po ay isang underwater surveillance equipment. Wala itong tatak kasi, walang mga markings. At ito ay posible talaga na gamit ng isang military o kaya tinatawag natin ito ay military hardware. Hindi malaman ng mga otoridad kung saan ito galing, pero may natagpo ang Chinese characters sa tape ng drone. May pagkakahawig ito sa mga underwater drone na natagpuan ng Indonesian Navy noong December 2020. May pagkakahawig din daw ito sa Chinese Sea Wing Unmanned Underwater Vehicle na Haiyi. Nakikipag-ugnayan na ang PNP sa AFP ukol sa nasabing drone. Sa security forces naman, initially nung una pa lang, nai-forward na po din ito ng ating provincial office sa High Rate Quarter. At nang sa ganun ay kung ano man ang magiging adjustment sa ating ginagawang security dyan sa security plans dyan sa mga areas ng Philippine territorial waters. Habang wala pang umaangkin, nasa kustodiya muna ng Ilocos Norte Police Provincial Office ang naturang drone. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patuloy na iminumungkahi ni 2nd District Pangasinan Representative Marco Wangco ang paggamit sa Bataan Nuclear Power Plant. Katunayan, isa ito
sa sentro ng usapan sa pagkikipagpulong niya kay President BBM. Pagbabalita, Randy Guzman. Para kay 2nd District Representative of Pangasinan Mark Cuangco, nuclear power plant ang susi para bumaba ang gastusin sa kuryente. Ang nuclear lang ang tanging makakapagbigay ng presyo na kalahati, malinis, ngunit reliable na kuryente. Hindi katulad ng wind or solar na intermittent na siyang napakamahal ayusin ang intermittency, kaya lalong nagmamahal ang kuryente sa Pilipinas. Bawat 1,000 megawatts na nuclear ay mag-enable sa atin mag-avoid ng $600 million worth of coal or gas LNG importation taon-taon. So pagka yung 13 gigawatts na sinasabi ng NEDA, kung nuclear po sana lahat yon, ang iiwasan nating importation is $7.8 billion a year, every year. Kaya't nang makaharap niya ang Pangulong Bongbong Marcos, iminungkahi niyang gamitin na ang Bataan Nuclear Power Plant. Brand new ang BNPP. Ang reactor, in-explain ko, ng isang nuclear plant ay naluluma lang dahil lumulutong ang bakal dahil neutrons pag umaandar. Ang ating BNPP ay di pa nakaranas ng kahit isang neutron. July 1976 itinayo ang BNPP. Natapos ito taong 1984. Taong 1985, pumasa at nabigyan ito ng sertipikasyon sa isang OZAR-2 mission na ipinadala ng International Atomic Energy Agency. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bagamat optional lang ang COVID-19 booster shots, umaasa pa rin ang City Health Services Office sa Baguio City na magpapabakuna ang lahat ng mga residente. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Bilang nurse, mahalaga kay Mint ang magkaroon ng second booster shot. Para bumalik na po tayo sa normal. Para hindi na po ulit magka-lockdown kasi marami na pong naapektuhang hanap buhay, pati yung maraming tao na rin po, tsaka marami na rin pong naghihirap na mga kababayan natin. So magpa-booster na po tayo para sama-sama na po tayong bumalik sa normal ulit. Si Mami Jenny naman, pinaturukan na rin ng unang booster shot ang kanyang anak na si Michaela. Handa, protected siya. Handa siya in case mag-resume ang face-to-face classes. Paglilinaw naman ng DOH, hindi mandatory ang pagpapabakuna ng booster shot. Ito ay dahil sa isang report na nailabas ng Philippine News Agency kamakailan na ang pagkakaroon ng booster shot ay mandatory sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Not to everybody who have asked this question. Actually, kahapon pa po tayo tinatanong nito. And ang masasabi lang po natin, unang-una, yes, we have met with the President yesterday. We have presented to the President our COVID-19 situation, our COVID-19 vaccination program, kung saan nakapagbigay ang ating Presidente ng mga instructions and guidance para sa kagawaran ng kalusugan kung paano po natin ipapatupad at kung paano po natin maipapataas ang antas ng ating response for COVID and at the same time, improve coverage para po sa ating pagbabakuna dito sa ating bansa. Samantala, tuloy pa rin ang vaccination sa Baguio City. Yung mga nag-primary doses are encouraged to have their booster doses, no? And still we continue to encourage people to to get their first vaccinations. Kasi meron pa rin na hindi nagpapa-vaccinate. So, this is an additional protection. Yeah, it's not mandatory, but we encourage them to take extra doses of booster dose of COVID-19 vaccine. Sa pinakahuling datos ng City Health Services Office, nasa 56% na ang nabakunahan ng booster shot sa buong syudad. Para sa second booster shot, prioridad muna ngayon ang mga frontliner at mga senior citizen. May dagdag namang 46 na bagong kaso ng COVID-19 sa buong Cordillera. Nasa 156 ang aktibong kaso at 109 ito ay galing sa Baguio City.
Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Mas nangangailangan ngayon ang Red Cross ng dagdag na supply ng dugo dahil sa pagdami ng kaso ng dengue sa Hilagang Luzon. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Sa kabila ng mahabang pila ng mga nagdodonate ng dugo, nagtiis na pumila si JC. Anya, maliit lang daw itong sakripisyo, makapagbigay lang ng dugo sa mga nangangailangan. Mas nakakagaan sa loob ko yung nababawasan yung dugo ko. Kaya twice a year ganun po. 8 times na po ako nagdo-donate ganun po. Mula nung 18 ako, tapos nagdo-donate na po ako ng dugo. Isa lang si JC sa mga kinakailangan ngayon ng Department of Health at ng Red Cross dahil sa lalo pang pagtaas ng kaso ng dengue sa Northern at Central Luzon. Patient natin dito sa Red Cross Baguio is not only here coming from Baguio itself, may mga coming from Baba din po. So kung hindi man po namin sila makater, nagtatanong din naman kami sa ibang chapter or sa mas malalapit na blood service facility. Sa loob ng isang araw lang, 4 hanggang 5 dengue patients ang kumakatok sa kanila, makakuha lang ng platelet concentrate na kailangan ng mga dengue patients. Karamihan sa mga naghahanap ng dugo ay mula Cordillera, Region 1 at Central Luzon na nakapagtala ng 6,641 na kaso hanggang ngayong Hulyo. Kaya naman, pinapalakas pa ang pagtutulungan ng Red Cross sa iba't ibang organisasyon sa Cordillera. Here in Baguio chapter po, we see to it po na everyday meron tayong collection para everyday tayo merong na prepare na platelet concentrate, and we are lucky this July, since July is considered as blood donors month, marami tayong mga partners na nagpapa-blood donation sa atin. Noong nakaraang buwan, ginunita po natin ang World Blood Donors Day. Ngayong buwan ng Hulyo, pinagpapatuloy po natin ang paggunita ng National Blood Donors Month. Alam niyo po ba sa 15 minutes na inyong i-google sa pagdodonate ng dugo, at least 3 lives ang maaari niyo pong maisalba. Maliban dito, mas marami pong benepisyo kaysa peligro ang buhat na pagbibigay ng dugo, kagaya po ng lowering the risk of heart attack, reducing the chances of cancer, at pagkakaroon po ng better mental state. Bukod sa blood donation, hinikayat din ng Department of Health ang 4S kontra dengue o nangangahulugang ang search and destroy, secure self-protection, seek early consultation, and support spraying on hotspot areas. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kuha ni Aika sa sitio Pangaat, Barangay Poblasyon, Banawe, Ifugao kahapon. Sa pool sa video ang pagragasa ng tubig, baha at puti. OMG! Nakunan din ng mga residenteng nagkukumahog umiwas. So nagsimula ang pag-ulan bandang alas 2, pero tumigil naman. And then alas 5, mga 5:15, ganun po, nagsimula na po yung malakas ng ulan. Tapos hanggang sa nagsisimula na yung pagguho ng lupa. And then ayun na, nagsisianod na po yung mga motor, ganun. Tapos syempre po kinakabahan kami kasi malay namin kung safe pa yung kinatatayuan namin. Nakunan din ni Aika ang 4 na palapag na bahay na nagmistulang waterfalls. Oh my God! Maliban sa poblasyon, tinamaan din ng flash flood ang barangay Amganad, Taman, Viewpoint, Bocos at Coitan. Sa kabuuan, 6 na barangay ang tinamaan ng flash flood. Ayon sa DOST Pag-asa Cordillera, bunsod ang pag-uulan ng southeast monsoon. Sa 6 na barangay po na ito, meron po tayong 500 families
with 1,500 individuals na apektado po ng ating flash floods po doon. Sa ating displaced family naman sa buong probinsya ng Ifugao, meron po tayong 13 families with 23 persons na nasa isang evacuation po sa barangay Poblasyon, Banawe, Ifugao. As of reporting time, wala po tayong identified number of individually displaced person na nasa labas po ng evacuation center. Ongoing po yung monitoring at surveillance ng DSWD Field Office Cordillera. 3 ang nasugatan sa flash flood. Isang bahay naman ang kinumpirma ng Municipal Social Welfare Development Office na totally damaged. Sa kasalukuyan ay nagsisimula na naman ang unti-unting pagbuhos ng ulan sa Banawe at sa buong lalawigan ng Ifugao. Ang ating abiso po sa kanila is paulit-ulit po nating sinasabi that in terms of or in case of inclement weather or in anticipation to an inclement weather po ay dapat na nating isagawa yung mga preemptive evacuation at mga preparedness measures na dapat nating i-facilitate. Nailagay na po natin lahat ng mga yan doon sa ating omnibus guidelines for preparedness measures sa mga habagat rains at mga posibleng mga tropical cyclones na pwedeng dumaan po sa ating area of responsibility. Nakaantabay pa rin ng PNP Ifugao, MSWDO, OCDCAR, Rescue Group at iba pang ahensya para umalalay sa mga residente. Tuloy-tuloy din ang clearing operation ng DPWH sa mga kalsadang apektado ng landslide. Mula kagabi, nakapagbigay na ng aabot sa 1,500 food packs ang DSWD-CAR sa mga apektadong residente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, Pansit Canton, delikado raw sa kalusugan ayon sa mga eksperto. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit,
Ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Nagbabala ang mga eksperto sa masamang dulot sa kalusugan ng pagkain ng pansit canton. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Kalimitang linuluto ni Nanay Aurora para merienda ng kanyang mga apo ay pansit canton. Nay, gaano po kayo kadalas nagluluto ng pansit canton? Dati, parang tuwing umaga, nagluluto ng pansit canton. Pero sa ngayon, madalas na lang. Bakit, Nay? Bakit pansit canton po ang pinipili Kasi nyo? madaling maluto eh. Tapos madali lang din nilang kainin. Yun ang gustong-gusto ng mga bata. Ma'am, Nanay, alam nyo po ba na ang pansit canton marami raw siyang epekto sa kalusugan and may mga pesticides daw po dito. Anong masasabi nyo ngayon, Nay? Kaya nga sa ngayon na alam na namin, ayaw na naming magluto ng pansit canton kasi nakakatakot sa kalusugan. Kaya tinigil na rin namin ang pagluluto ng pansit canton. Minsan na lang. Ayon sa public health advocate at researcher na si Nurse Catherine Faye Villar, wala namang masama sa pagkain ng pansit canton basta't limitado. Pansit canton kasi para siyang junk food. So maituturing siya na junk food which contains high in sodium. So ibig sabihin, kapag kumain tayo kapag konti lang, no, minimal lang, accepted yon. Pero kapag sobra-sobra, yun na yung nakakabigay naman ng hindi magandang epekto sa katawan. Kapag palagian ng kumakain ng pansit canton, syempre ito ay nagiging cause ng pagkakaroon ng heart disease, no, dahil sa sobrang taas ng sodium content sa ating katawan. Bukod pa dyan, kapag sobrang taas ng sodium, no, pwede ring makasira ito sa ating kidney. So, pwede magkaroon ng sakit din sa kidney and marami pang ibang epekto. Magkakaroon ng ibang epekto sa ating pag-iisip kapag sobra ang sodium content. Kasi sabi natin, ang sodium, yan ang major electrolyte ng ating utak or ng ating brain. Matagal din daw itong matunaw sa tiyan, lalo na sa mga bata. Lahat naman ng pagkain, nadadigest yan, no? And kapag sobra ng intake, doon nagkakaroon ng problema in terms of the digestion. Kaya kapag kumain, for example, ng konti na pansit canton or any other noodles, no, napaka-importante na uminom ng maraming tubig. Ayan, para makatulong din for the digestion. Ayon sa mga eksperto, nagdudulot din ito ng cancer. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patok ngayon ang mga negosyong tinatawag na 2-in-1. Kung ano ito, alamin sa kwento ni Sofia Pagaduan. Dahil sa pagtama ng pandemya, napilitan si Vincent na mag-isip ng negosyo. Para bawas gastos, naisip niyang lagyan ng twist ang kanyang naunang negosyo. This is originally it's a lighting store. So nagbebenta kami ng different mga electrical items for finishing ng mga bahay. So nabigyan kami ng chance na mag-expand kasi originally nasa ground floor kami. So nabigyan kami ng chance na ma-expand sa second floor, kinuha na namin siya. So meron kaming vacant space na ngayon, nagkaroon ng space dito sa ground floor. So naisipan namin because for the love of food, syempre hilig natin yan, mga kumain. So naisipan namin mag-open ng cafe dito sa ground floor. Ang unique na lighting store plus cafe na ito ay patok sa kanilang mga customer. Tulad na lang kay Joanna. Yung ambience, yung feels like may pa-transient house din po kasi yung family namin, yung husband ko. So, nagtingin na po kami ng mga lights dito sa showroom. Kaya all-in-one kung baga po, nag-tutor yung anak ko, kakain ako, tsaka nagtitingin po kami ng mga ilaw dito. Kaya naman ang mga ganitong negosyo, hindi lang patok sa mga customer, kundi suportado rin ng mga ahensya. We encourage that, but of course,
if they go into such businesses, they have to undergo and know the rules about the businesses, so that kasi kung may mga businesses na regulated, like for example lights, tingnan natin na sila yung mga lights na friendly. If they are going into food business, then they have to be licensed, they have to have their health permits, etc. Aniya, para sa lahat ng gustong ganitong setup ng negosyo, siguraduhin lamang na alam nila ang mga regulasyon para sa kaligtasan ng mga consumer. Nandito yung mga malalaking designs namin. One sec. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Muling isinagawa ang Bridal and Events Expo 2022. Hudyat daw ito ng muling pagbangon ng industriya. Magbabalita, Charles Limon. Magarbo at makulay ang pagbabalik ngayong taon ng Bridal and Events Expo. This year, we have already adjusted, and ito nga, part of moving on. Change is inevitable, sabi nga nila. So Bridal Expo Baguio 2022 is very timely for us to at least present that, well, of course, Baguio is still a wedding destination, and we have these professionals and very creative wedding suppliers and professionals for them to be supported in their life events. Alok ng Expo ngayong taon ang bagong simula para sa industriya. Paraan ding itong palakasin ang turismo sa lungsod bilang wedding destination sa bansa. Everyone is very eager to come back to events, making events already. At saka ang kaibahan lang is meron ng mask. Isa sa mga umaasa na babangon ngayong taon sa industriya ang videographer na si Blaze at professional MC na si Jonas. Anya, naranasan daw nilang walang gig noong kasagsagan ng pandemya. Kaya ngayong alert level 1 na ang buong bansa, panahon na para bumawi. We could probably say nag-jump siya from nothing to roughly parang 50-60% bumabalik naman na. Hopefully itong expo na to, it will bring us back to 100%. Siyempre, events now it's not as plenty as how it used to be before the pandemic. But thankfully, it's slowly coming back. Yung mga gigs, since nag-open ang Baguio, borders are now open. So we are actually happy about it. Aabot sa higit 60 na mga exhibitors ang sumabak sa Expo ngayong taon. Karamihan sa mga ito ay mula Baguio, La Union at Pangasinan. Kinabibilangan ito ng mga event coordinators, photographers at videographers, makeup artists, coutures, hotel and restaurants at iba pa. It's a one-stop shop para sa ating mga clientele, soon-to-wed, debutants, and celebrants. So yun yung pinaka-magandang nangyari dito sa Bridal Fair. Malaking hatak ulit at malaking bagay para makabawi sa mga event suppliers ngayon dito sa atin sa Baguio. Ito magiging magandang comeback sa field namin, sa work namin. Umaasa ang mga nasa industriya ng wedding and events na tuloy-tuloy na ang kanilang pagbangon. Bukas ang nasabing expo sa publiko mula July 8 hanggang July 10. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para sa mga nereklamo tungkol sa mga doktor nila at gustong ihabla ang doktor for medical malpractice. How many years do you have in order to be able to sue yung doktor for alleged medical malpractice? And according to our new civil code, Article 1146, ang sabi dito ay you have 4 years from the time the malpractice ensued. Meaning, halimbawa, nagpa-opera ka at naiwan ng surgeon yung kanyang gloves sa iyong bituka o sa iyong stomach, you only have 4 years to file a civil case for damages against the medical doctor, and you may include in the suit for malpractice
yung kanyang hospital so that you can ask them to pay damages. Aside from the medical suit for malpractice, which is a civil case, pwede mo ring ihabla itong doktor ng criminal case under Article 365 of the Revised Penal Code. Ito yung reckless imprudence resulting into injury or kung namatay, then resulting into homicide. Marami tayong cases na ganito na sila ay nagpa-enhance, no? Beauty operation, beauty enhancement surgery, pero pumalpak, no? Yung mga nagpapa-change ng ilong, ng puwet, ng breast, then you have 4 years to complain against these medical doctors. And finally, another remedy is an administrative case to cancel the license of the doctor who operated on you because of negligence, no? So, aside from that, it's also considered a tort, meaning it is also considered a quasi-delict under Article 2176 of the new Civil Code. Kasi ang sabi dito, whoever by his act or omission causes damage to another, there being fault or negligence, shall be liable for damages under this new Civil Code. And normally, pag walang kontrata, then it's 4 years. Pag based on a written contract between the doctor and the patient, then you have 6 years to 10 years para gawan ng aksyon yung feel mo na ikaw ay there was negligence on the part of the doctor who performed a procedure in your behalf. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Cacao Production sa Cordillera, pinalalakas ang kwento. Susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, taratati lang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Dahil na rin sa pagkahumaling ng mga Pinoy sa tsokolate, nais isulong ang cacao production sa Cordillera. Pagbabalita, Sofia Pagaduan. Hindi nawawala ang sangkap na tsokolate sa mga produkto ng mag-asawang chef na si Dayan at Aloy. Utility ng chocolate kasi parang pwede mo siyang gamitin sa cake, pwede mo siyang gamitin sa cookies, pwede mo siyang gamitin in so many ways. Kaya naman halos lahat ng kanilang mga produkto ay may halong tsokolate. More of breads. Tapos yung cakes namin, ang best-selling namin yun yung s'mores cake and yung chocolate cake na both with chocolate siya. Chocolate components. Kahapon ang selebrasyon ng World Chocolate Day. Happy World Chocolate Day! Ipinagdiwang hindi lamang ang tamis at sarap na dala ng chocolate, kundi pati na rin ang kontribusyon ng mga cacao farmer. Cacao is considered a high-value product, no? So, and at the same time, it is chocolate is one product that is so loved by many. So, which means there is a high demand on chocolate. So, if the important is we are offering a healthier option on chocolate to our customers instead of giving them yung mga masyadong mixed with sugar, no? Hiling ni Director Lucas, sana ay makilala pa ang mga local cacao farmers at magamit ang kanilang mga produkto. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Recount the narratives that matter with these simple steps.